Diana. Ako pagyuko sa atong amahan sa lungsod o sa tibok pwersa isakupan gyud sa LGU sama ni karon atong mga programa sa medical mission tanan nga niya diri mayon ko ninyo daghang salamat sa inyong pagbisita. Anong grasya niyo gidaoy? Oh. So mga kaibigan, Salamat sa mayor program outreach. ang atong sunod nga outreach program karon ng September 19 ato sa Barangay Cavidad. Kaya sa Pizza 12, doon si Doktora Paulilian o si Doktora Macarubo, doon ay seminar. So wala sila. Pagkaon si Mayor diri sa daang. Paspasi. Okay na kau. Barangay Lusong, mubalik ta dito. Barangay Apalan. Ya, ato pang pangutana sa taga-Kumilik kung wala ba'y election ban maapil ang ato ang outreach program. Salamat yun gani agad sila sa ma'am diri. Abot yun ng TCD. Kaya sabi ng mga BHW Hey, sila. Salamat dong kay na-meter ng ID na kaniya. Ano si kada ato dong? Gandong. Nang hatag na sa mga tambang mga nurse, doctor. Tinang siga ang Kanang tulo dong nagsuo na. wait na sila. Ito na sila. Ito na sila.